Good morning, good morning, good morning. Ay. Humahangin.
Jocelyn, mega mega shout out.
May
Laban? Abel. ايش هبل؟ شوف. لا يكتب معلومات. زمان بيجيب كله. هذا شو الموقف هذا؟ ليه انت عم تعرف شو؟ هذا بسوي بالضبط. هو تكتب واجب لك. ليه ما في قلم انت اول؟ هذا قلم.
Hello, hello, hello. Say hi. Mama Ghost! Ma! Mama Ghost! Ha?
taginan niya. Sino? Na? Ini tataginan. May utang niya ka ako eh. Ali, taginan na ano. Sabi ko nga ako, pero hindi naman kanaka ako. Alam ko. Wala naman kalako yan ako. Dala niya bisa lumalim pa ba ito? Na? Ha? Bakit na lang titulog eh?
Kinakain na mga sasalat na kinakain. Bahay tao din walyo. Ako yung mga sanda. Todo siyaga. Lauro! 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 Hey, Lauro! Natin mo yan at ulto na dyan, ha? Lauro! Diyan mo! Ang baboy itong pinakanta? Ha? Wala ko nang kaya? Buyang pusit eh. Dito? Pusit. Ay ni. Ika na pagkakti. Bela. Hindi na pala. Okay. Ha? Jangan ganyan ka pa. At hindi pala yung matuling ngayon. Yung ala ko. Ang ulog-ulog yun, tayo malakuin. Sabunan mo. Oh! Ha? Ano? Ah!
aramin. Wala nga pumanok. Mati sa aramin juwa, muna. Ayo, saya minhawiya hena, mati mo dyan. Mati mo dyan, ada ang sawiya hena juwa, alas yun. Ada. Wah, kasi nagkahin juwa, mati mo dyan, mati lengro. Mati awiya, dihina na mo dyan bahar. Ada wahid tani kasi wahid awiya ang awal kusut. Buwa ka na silams. Minjuwa, bagi tarik, jambo, mo jambo chiller, wahid na. Pas juwa mati awiya. Dari kaman juwa mati awiya. Mungkin kita shop, kalau ada zara, wen ada. Mungkin hak zara ada. Sabit ya? Naman. Dilo ko'y sabit? Sabi ka. Napit na ito kainap sana eh. Lagi sabi ko. Pinturanan na naman yata ito toy. O na natin ang baling gawanan niya. Halo kayo na ano pang Masama siya. Ulu! Masama ito. Ah. halo bro! Opa, Jay! Paniktikan na yan, loko. Tubular na rin. Mga boss-boss lang kanyan din.